So, dito, inaayos ko na coffee station ni Daddy dito. Dati kasi, yung mga nakalagay dito ay mga Gerber ni Mishi. There goes. And this one. Lagay na dito sa ay! Lagayan nyo ng snack dahil alam ko namang mauunan nyo itong potatoes. So, kung pare-parehas sila na tuna paksiw, dyan siya para isang linya lang sila at makikita ko. Ganyan siya mag-hello, tsaka bye-bye. Si Bang Bang Bang. Hey everyone! Welcome back to another vlog. Today po ay nag-aayos kami ng mga galing Pilipinas. Jetlag is real. 2 AM na po. Gising kaming tatlo. Mishi Bang! Si Daddy ang in charge sa mga frozen. Ina-organize niya yung freezer namin kasi may mga naiwan pa kaming mga food talaga dyan. So, kahit di pa sana kami mag-grocery, kaya pa naman. And then, I'm in charge dito sa pantry namin. Ino-organize ko na yung mga food na dala namin from the Philippines. Tinitingnan ko yung mga expiration. So, just like this one. Ayan, sorry, sobrang magulo. But, itong caldereta mix, naka ano na siya. May, tawag nito, may ganito siya. Rubber band. Tapos, yung mga nasa harap ay yung mga galing dito sa US. Kasi walang expiration date yung mga binili namin dito sa US. Parang may tatlo pa kami. So, nasa likod yung mga galing Pilipinas kasi 2026 pa mag-expire. Same with our afritada mix. And then, pati itong mga sinigang mix namin, tsaka aji ginisa, nandito na. And then, ilalagay ko sa isang ziplock yung mga opened. Ayan, like this one. May naka-open siya. And then this one, lalagyan ko pa ng clip kasi tinanggal ko yung clip, ganyan. So yeah, ayusin ko tong mga to. Mabilis ko sana yung trabaho namin kung wala pong nakikigulo na ganito. Naiya ka pa. Kiss, mommy? Wala na yung ipit mo. Blow a kiss. Blow a kiss sa mga guys. Blow a kiss. Hey guys, blow a kiss. Yeah. Ay, wag mong lalaruin yung mga dilata. Anak ko, madaganan yung paa mo, ha? So, dito, inaayos ko na coffee station ni Daddy dito. Dati kasi, yung mga nakalagay dito ay mga Gerber ni Mishi. Pero, ayaw naman na niyang kainin. So, tinapon na namin kasi walang chance na kainin talaga. Yan. So, nilagay ko na yung mga coffee kasi nandito yung tabi niya yung kettle. At yung aming what's this? Toaster. Hindi ko magana yung utak ko. So, dito sa taas ay paglalagyan namin ng snacks ni Mishi tsaka ni Daddy. Sila lang naman kasi talaga yung mahilig sa snacks. Ako lang talaga yung tumataba, tapos sila hindi. Unfair. Excuse me po, ma'am. Ay, naku naman. Oy. Ito. Legos. And this one. Lagyan na dun sa ay! Lagayan nyo ng snack dahil alam ko namang mauunan nyo itong potatoes. And then, can you also put my coconut, butter coconut, Daddy? Para easy access kapag nag-coffee din ako in the morning. Thank you. At may kape ka pa po dito. Chocolate ni Daddy. Ha? Dito sa pantry. Sus, mukhang walang paglalagyan. Hindi pa ubos kasi yung mga snack dyan. Baka may mapaglagyan ka pa dyan. Sige, Mishi. Anak ko. Beng-beng ka nga talaga. Beng-bengig ka nga talaga. Masugat ka dyan, anak ko. Barbecue stick yan. Ano to? Yung chicken. Chicken chicharon? Lasang bitchin. Umapa. Gusto din niya. Doon ka muna kay Daddy. Bibigyan ka niya ng food. Wow, naka-sleepers pa. May sisig mix pa pala kami dito. Alos walang space. Kailangan talagang kainin namin itong mga to. Hindi mo na, uy, wala nang laman ito. Paubos na. Ang dami ko pang mga extra na mga ganito kasi nga hindi ko to nakikita dati. So nung nag-move kami, 'di ba, dalawang bahay yung minove namin. May ganito si Mac, may ganito din ako. So kailangan ilagay ko dito kasi at least dito sa baba, alam ko nandito yung mga extra na mga herbs namin. This is thyme.
So, I need to cook more food na may thyme. Yung may chicken and rice. Something like that. Nagaya ko yun kay Nessie. Ito yung lagayan ko ng mga ng mga delata. So, may mga ganito siya para mas madami akong malagay. So, kung pare-pareha sila na tuna paksiw, dyan siya para isang linya lang sila at makikita ko hanggang sa taas. So, ganyan din. So, andun din yung mushroom namin kasi usually naman, mushroom will go with the cream of mushroom na nandito sa baba. Yan. Tapos, corned beef. Yan yung corned beef namin. Ang nag-iisang naiwan na sardinas. Mag-ayos na kasi kayo. Lagay mo siguro siya sa salamin, Daddy, para makita niya. Uy, a pretty pretty. A pretty pretty. Tatawa ka lang din. Toing, toing. Mainit kasi. Nainitan siya. Feel like falling deeper for the nights 난 너무 싫어 기다리기에는 너무 길어 줬던 내 사랑이 식어 기대만 하는 것도 난 힘들어 No I can't just can't 가져 내 마음을 놔줘 내 가슴을 다 바쳐 사랑하기에 자신이 너무 걱정돼 바보 같은 생각이 Magluto tayo ng chicken tinola. So, I have here gizzard tsaka skinless and boneless chicken breast na ini-slice ko na lang. Kasi I think yun na lang ating chicken namin. Buti na lang may ano pa kami dyan. Meron pa kaming ginger. So, lulutuin ko lang yan for tinola. Ang alam ko, meron pa naman kaming pepper leaves dito. At pepper leaves. So, bukas, kailangan kong, punong-puno na yung freezer namin. Kailangan kong mag-inventory ng mga ganito namin if we still need to buy some. And I need to make our meal plans. Kasi, madami kaming kailangan ubusin. Madami kaming food dyan ngayon. So, hindi kami mag-grocery ng madami. Kailangan mo nang maubos tong mga to. Yan. Lalo na yung mga fish na dala namin. Uulamin namin yan for breakfast or for dinner kapag mga tamaran days na, ganyan. Alas 3 na. Mag-aalas 3 na po ng madaling araw. Yung baningning po namin ay, anong sinasabi? Ada! Ada? Ada, wano awan? Shh! Hello. Mawiwiki-wiki yung mga neighbors natin. Bye-bye. Say hello! Hello! Ganyan siya mag-hello. Paano magbabay? Ganyan din. Say hello. Say bye-bye. Paano yung magbabay? Lahat kinakawayan niya sa eroplano. Pate. Aha. Alas-alas na ng madaling araw. Samantalang nung dumating kami ng Pilipinas, walang jet-lag to kasi ano oras tayo dumating ng Pilipinas dati, Daddy? Sa bahay. Ay, sa bahay, mga 1. Ay, 4? Mga 4. Kaso kasi, konti lang yung tulog niya. And then, nagising na siya ng daytime, no? Naglaro-laro na siya noon. Eh ngayon, tulog ang mga magulang during daytime. Natulog din siya. Missy Beng. Hello. Ganyan siya mag-hello, tsaka bye-bye. Missy Beng. Sana kuminis na ulit yung balat mo, anak ko. Mga 1 week lang yan siguro. Sabi ko kay Mac, mag-ulam na lang sana kami ng ipon para hindi na ako magluto. Yung paksiw na ipon na galing Pinas. Pero, ano na lang daw. Magtinola na lang daw para may sabaw. Kasi si Mishi, gusto niya yung may sabaw. Yan. Eh, nasanay na siyang kumakain din sa Pilipinas. Actually, konti na lang yung mga dinedede niyang milk ngayon. Nung nandun siya sa Pilipinas. Kasi nga, regular talaga yung kain namin. Kain talaga kami ng breakfast, lunch, and dinner, or brunch na. Tapos, late na yung lunch namin. And then, magdi-dinner. So, 3 times a day talaga kami kumakain.
Dito kasi sa bahay, breakfast tsaka dinner lang kami ni Ma. Kasi nagbe-breakfast kami kapag dumarating siya. Tapos pag tulog na siya, wala din akong ganang kumain. Hindi din ako kumakain ng maghapon. Tapos ang aga din kasi namin usually kumakain ng dinner. So kung sa Sioux City siya mag-work, kumakain kami ng 3 or 4 p.m. Tapos kapag dito siya sa Sioux Falls naman nag-work, kumakain kami ng mga 4 or 5 p.m. So yun yung 3 times, twice a day lang kami kumakain talaga dito. Tapos kung maaga ako nakakatulog ng gabi, wala na talagang midnight snack. Pero kung yung hindi ako makatulog, yun yung may midnight snack. Pati din si Mishi nagme-midnight snack din. Parang naiwan ko yata yung mga binigay nila mama na mga magnets namin. Ay, ano ba yan? Ang ganda pa man din ng mga magnets. Naiwan yata. Ay, naalala ko lang bigla. Kasi nakita ko may mga magnets kami. May kanin pa naman kami. Kunti lang pala yung nabawas na kanin namin kaninang nag-early dinner kami. Hay, nako. Konting ayos na lang. Ito yung sinasabi ko guys, na dapat talaga before we leave the house, ay malinis talaga yung bahay. Para yung, pag dumating man kami, ang aayusin ko lang, yung mga dala namin galing Pilipinas, hindi ko na i-worry na, hala, walang uniform si Mac, maglalaba pa ako. Or, ang gulo-gulo ng bahay, wala kami mapaglagyan ng ibang gamit kasi ang gulo. So, yun. Ngayon, ito lang talagang galing Pilipinas yung mga inayos namin. And, tapos na actually. So, ayusin ko na lang tong counter namin na yung mga ginamit namin kanina. Frozen pa talaga tong hot pepper leaves natin. Pero lalagay na natin. Maluluto na lang din siya. Kumukulo na din kasi ito. Ay, anak ng Kevin ka. Ay, muntik na naman ako. Ay! Ano ba yan? So, mas gusto ko yung hot pepper leaves na binibili. Tsaka yung dahon ng ampalaya na frozen. Kasi kahit ma-overcook siya, hindi siya yung naglalasang dahon. Hindi ko alam, pero may term kasi kami sa Ilocano na napasang yung tawag namin doon. Basta yung, alam mo yung kapag yung dahon ng malunggay na overcook, pangit na yung lasa, yung parang lasang damo, ganun, na parang madahon. Yun, kaya yung kung bumibili, may frozen din naman na ganun, dahon ng malunggay. So, mas gusto ko yung ampalaya at saka yung hot pepper leaves na binibili kapag frozen. Tayin lang natin kumulo and then pwede na yan. Ayan. So, luto na siya. Tikman lang natin kung may lasa ba ito. Medyo matabang siya for me. Pero, tanungin ko si Mac kasi may sipon ako kaya hindi ko masyadong malasahan talaga. Let's pray. Ay, alam na rin niya mag-ganon. Let's pray. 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 Fold your hands. Fold your hands. Yan. Yan. Let's pray. Dear God, Heavenly Father, we thank you, Lord, for this day and for this food. Please bless this, Lord, to give us nourishment in our body. Christ and pray. Amen. Ito naman, wala po mga palakpakan. Kakain ka. Kahit konti lang. Alam ko busog ka, pero kumain ka. Para makatulog ka na. Mark? Mark? Okay. Hindi pala luto, ma. Not too loud, anak ko.
You will eat, ha? Oh, mommy will put chicken on your food. And you will eat na. Asarap-sarap ito. Asarap-sarap. Wow, sarap tinola. And I'm not alone. You are everything.